Hello guys, today is Wednesday. Day off ko ngayon. Tamang-tama. Kahapon na-receive ko yung monthly subscription ko from BOXYCHARM. So, tamang-tama. Today is my day off. Mag-unbox tayo ngayon ng monthly subscription BOXYCHARM. Haven't opened it yet. So, yay! I'm excited. So, hindi ko pa siya nabubuksan. Samahan nyo ako. Buksan natin siya, guys. And then, we'll see what's product I'm gonna receive for my monthly subscription beauty box. So, kahapon na-receive ko siya. Yay! Iniba nila yung packaging. Nung last month, medyo malaki ng konti. Ngayon, pahaba na siya. Buksan natin, guys. Mahirap buksan. Oh. Ayan. Ayan na siya, guys. Ito na, nabuksan na natin. So, tawag dito. So, this is the box look like. Tapos, may make waves. Ayan. Saka, dito nakalagay yung mga product and then the prices. So, first one we're gonna see. Oh, I like this packaging. Ang ganda. Ano daw to? Glam Glow Gentle Bubble Daily Conditioner Cleanser. Ganda. Ganda ng packaging. Yan siya, guys. Oh, ganyan ng packaging. Try natin buksan. And, ang ganda ng niya. Packaging. Ang bango. Ayan siya, guys. Oh. Ganito yung itsura niya. Ang laki. Malaki siya. Ganyan siya kalaki, oh. Sa hands ko. Ang ganda. I'm excited. Ano daw to? Magkano daw to? So, yung niya, full size siya. $28 for this one. So, next na titingnan natin itong lip gloss. Lip gloss daw siya, guys. EOS Color Crush Liquid Matte Lipstick Coral Crush. Yan yung itsura niya, guys. Yan yung itsura niya. And then the retail price of liquid lipsticks, $18 for this one, guys. So, tingnan natin. I'm excited. Yung BOXYCHARM pala, guys, $21 every month. And, ang ganda. Ayan yung kulay niya, guys. Ayan. Ang ganda ng ng packaging. So, itry natin sa kamay ko, guys. Kung maganda siya. Very red. Ayan siya, oh. Ayan yung kulay niya. Oh my God. Super red. Oh, I'm excited. So, ito yung pangalawa, guys. Ano daw siya? $18. Yan yung pangalawa. Yay! I'm excited. Tapos, yung pangatlo naman, ito. Eye Lustre Cream Eyeshadow. Yan siya, guys. Eye Lustre Cream Shadow. Ang ganda. Ang ganda ng packaging niya. Ganda-ganda. Tapos, parang may pagka-pink na purple siya. Eyeshadow daw siya, guys. Ayan yung kulay niya. Parang may pagka-pink na purple siya. Swatch natin. Dito. Sa natin. Hala, ang kintab. Ang ganda. Ang kintab, guys, oh. Ang ganda. Ang ganda. Ang kintab-kintab. Ayan siya, guys, oh. Yan. Ang ganda ng kulay. Sobrang ganda ng kulay niya. Tapos, yung na ba to? Pang-apat.
Ito na yung pang-apat, guys. Meron pa pala. Ito na yung pang-apat, guys. Ano daw siya? Alamar Cosmetics. Hold on, guys. Naka-plastic pa siya eh. Naka-plastic pa siya. Naka-plastic pa. Yan. Oh. Blush daw siya, guys. Oh. I'm excited. Ayan yung mga laman niya, guys. Yan. Yan ang laman niya. Magkano ba to? Blush trio. Mga blush daw siya. 3 different shades ng blush. This retail price is $22 for this one. And the last one, ito atang vintage lip liner. Ang ganda. Yan yung kulay niya, guys. Oh, ditong i-swatch. Yan yung kulay ng lip liner, guys. Ooh, I'm excited. Yan. Ang gaganda ng ng kulay. So, ang gaganda ng kulay, guys. So, ayun. Ilang ba? 1, 2, 3, 4, 5. So, I got 5 items from this monthly subscription box. I'm excited with the lipstick, and then the eyeshadow, and then the lip liner, and also all of them. I'm excited to play with it, all of it. Interesado ako dito, guys. Oh, ang ganda. So, ayun lang, guys, yung mga nakuha kong product this month. Yung pala, guys, yung BOXYCHARM, $20 every month. You can cancel it whatever you want. It's very convenient. So, I love it. Ayan yung kulay, guys. Oh, lip liner, tsaka yung eyeshadow. May pagka-purple siyang pink, at tsaka yung lipstick. So, excited ako sa lahat ng mga ito. Ang ganda-ganda. So, ito, guys, yung lipstick. Ayan yung itsura niya. Ito yung eyeshadow, liquid eyeshadow. May pagka-purple siya na pink. Ito naman yung lip liner pencil. And ito naman yung excited ako dito. Ang ganda ng packaging, no? Ito naman yung pang-natlo. Ang laki-laki niya, guys. Sulit talaga yung pera mo sa subscription mo. I'm excited with this. And ito naman yung last. Ang ganda ng packaging, oh. 3 shade daw siya ng blush. Tapos ito yung sa likod. Yan yung itsura. Pag binuksan mo siya, ganito siya. Ganyan yung itsura ng mga ganito yung itsura ng mga blush. 3 shades. So, yun lang, guys. Ang ganda ng packaging. Ang ganda. Ganda-ganda ng packaging. I love it. So, ayun lang, guys, yung natin ngayon, yung unboxing natin ngayon. I'm excited. Ang gaganda ng mga items ngayong month na to. So, excited ako sa lipstick, sa liquid eyeshadow, tsaka yung lip liner. Ayun yung mga kulay niya. Ang kikintab, guys. So, ang ganda. So, ayun lang, guys, yung natin ngayon, yung vlog natin ngayon about unboxing of my monthly subscription beauty box, BOXYCHARM. Ulitin ko po, it's $21 every month. It's all like full size of the product that you will receive every month. So, sulit na yung $20 mo kasi I did a math for all this product that I received today. The total is $104 for all these items that I received today. So, sulit na rin yung $21. Pwede mo siyang i-cancel, whatever you want. It's very convenient. So, kung gusto mong i-try lang yung subscription nila, go ahead. And kung hindi mo siya gusto, you can cancel it, whatever you want. About sa pala, guys, sa total ng ng lahat ng product nang na-receive ko ngayong month na to, I did a math. Nagkamali ako ng compute, guys. So I did a math.
it's 111. Yan guys. So lahat ng product na na-receive ko ngayon, total of $111 sa lahat ng product na yun. Mura na yun sa $21 every month, no? Nakaka-save na ako ng marami kasi yung mga product, promise, yung mga product nila, ang gaganda ng mga product nila, hindi basta-basta product siya. Some of them like popular brand or branded products, basta maganda yung monthly subscription beauty box, guys. Yun lang, inabol kung nagkamali ako ng compute, guys, sorry. So yung compute ko, it's total of $111 yung mga product na na-receive ko ngayon. So that's it for today's vlog, guys. Thank you so much for watching and I will see you on my next vlog. Bye!